Abot na mi. So good day mga paps, no? Maraming entrance diri sa Lapoyan Waterfalls. So diri ka paps, mo anak kanya ng kadanan, tapos diya ka mabayad sa mga entrance fee. Entrance fee day is 50 ang usak tao. So napos sila table or cottage. Ang kasi silang cottage is 300. So na gusto kag table, natin sila table na 150. So kasi paps, manilahan pasulod mo sa entrance, mo na mo makita di paps nga dagkong kahoy o bugnaw siya nga dapit paps. So man siya paps ang ilawya, no? Ikamulo pa og renovate ang ilahang maong resort. So mga sa paps, makita nyo muna diba muna ang swimming pool kanang naka green nga ato pang dagko. So katong sa ubos paps, kanang ubos muna pang bata. So muna lang mga cottage shops, no? O isa ilang mga cottage strip paps. Prato ra nakatiyatra og 300 pesos. Lang pantag ko nga swimming pool paps, kanang green nga top. So muna ilahang falls. So digi siya pwede pa maligo diya sa falls mga paps. Ibawalan pa og ligo sa maong falls. So makita mo ng personal paps, takog gina siya nga linaw. Feel me. Ha? Hindi bugnaw? Hindi rin ko